Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pagpagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpukulang. Kaya isinasamu ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupay kapayapaan sa mga taong kinalulugda niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagpubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong angking kapurihan. Panginoong Diyos, Hari ng Langit, Diyos, Amang Makapangyarihan sa lahat, Panginoong Heso Kristo, Buktong na Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak ng Ama, Ikaw na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Heso Kristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, minabuti mong si San Matias ay mapabilang sa kalipunan ng mga apostol sa pagmamalasakit niya para sa amin. Kami naway mo mong mapabilang sa iyong mga hinirang na nagkamit ng iyong pag-ibig bilang nabunot na kapalaran sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, katipon ng may sandat dalawampung kapatid. Tumindig sa harapan nila si Pedro at nagsalita. Mga kapatid, kailang matupad ang nasasaad sa kasulatan na sinabi ng Espiritu Santo sa pamamagitan ni David tungkol kay Judas na nanguna sa mga dumakip kay Jesus. Dati, kabilang siya sa amin at kasama sa paglilingkod. Ngayon, nasusulat sa klat ng mga awit, ang tirahan niya ay tuluyang layuan at wag nang tirahan ni naman. Nasusulat din, gampanan ng iba ang kanyang tungkulin. Kaya dapat tayong pumili ng isang makakasama namin bilang saksi sa muling pagkabuhay ni Jesus. Kailangan ito isa sa mga kasakasama namin sa buong panahong nakipamuhay sa atin ang Panginoong Yesus mula ng binyagan siya ni Juan hanggang sa ayakyat sa langit. Pumili sila ng dalawang lalaki si Matias at si Jose na tinatawag na Barsabas at tinagurending Husto. At sila'y nanalangin, Panginoon, alam ninyo kung ano ang nasa puso ng lahat ng tao. Ipakilala po ninyo sa amin kung sino sa dalawang ito ang iyong hinirang upang maging apostol nagaganap sa tungkuling tinalikda ni Judas nang siya'y tumungo sa lugar na marapat sa kanya. Nagpalabunutan sila at si Matias ang nakuha. Siya ang natagdag sa labing isang apostol. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hirang na Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Dapat na magpuri ang mga alipin. Ang ngalan ng poon ay dapat purihin. Ang kanyang pangalan ay papurihan magmula ngayon magpakailanman. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Buhat sa silangan hanggang kanluran, ang alalampoon pupurihi tunay. Siya'y nagahari sa lahat ng bansa, lampas pa sa langit ang pagkadakila. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Walang makatulad ang Panginoon Diyos na sa kalangitan doon naluloklok. buo sa itaas, siya'y high ang lupa at langit kanyang minamasdan. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Mula sa alabok ang mga mahirap sa pagkalugami ay tinataas sa mga prinsipe ay sinasama, nagiging prinsipe ang mga lingkod niya. Hinirang ng Diyos ay dinangal sa piling ng mga banal. Magsitayo na po ang lahat. Aleluya, aleluya. Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Aleluya, aleluya. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos sang aking ama at ako'y nananatili sa kaniyang pag-ibig. Sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos." Magibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kaniyang buhay para sa kaniyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad ninyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kaniyang panginoon sa halip inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking ama hindi kayo ang pumili sa akin ako ang pumili at humirang sa inyo upang kayo humayo at mamunga at manatili ang inyong bunga sa gayon ang anumang hingin niyo sa ama sa aking pangalan ay ipagkakalob ko sa inyo. Ito ang inuutos ko sa inyo, magibigan ibigan kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. tayo po ay nagdiriwang ng kapistahan ni San Matias. Si San Matias ang pumalit kay Judas Iscariote. Tandaan po ninyo, hindi lahat ng Judas ay masama. May isa pang Judas, Judas Tadeo. Pero ngayon, ating ipinagdiriwang ang isa pang kasakasama nila noong una pa. Kasakasama nila nang sila ay nagpahayag din ng mabuting balita na isinugod ni Jesus na dala dalawa kabilang si San Matias sa pitumpu o pitumput dalawa na mga alagad din na sumunod sa yapak ni Jesus. Bago dumating ang banal na spiritu na ipinangako ni Jesus, kailangan makumpleto ang labing dalawa. Ano po ang kaugnayan ng labing dalawa bilang isang bayan ng Israel? Ang labing dalawa ay simbolo doon sa lumang tipan ng labing dalawang anak ni Jacob na tinawag na Israel. Sila ang bumuo ng bayang Israel sa pamamagitan ng labindalawang alipin na siyang tumugma upang mabuo ang bayang pinili ng Diyos. Sa bagong tipan, kung si Yesus na bumuo ng isang sambayanan, siya rin naman ay may labindalawang alagad na ng bagong bayan, na ng kaniyang sambayanan, na ng kaniyang simbahan. Kaya kailangang makumpleto ang labindalawa at si Matias, si San Matias ay napili bilang kahalili ni Judas Iscariote na nagkanulo sa kanila. Sa ating Ebanghelyo, marinig ninyo ang paulit-ulit na salitang sinabi, yung manatili kayo sa akin, manatili, abide, stay, remain, manatili kayo sa akin, dahil ang pananatili kay Kristo at pananatili sa Kanya hanggang dulo ay isang hudyat ng pagsunod sa kaniyang mga utos at pagsudod at pagiging isang alagad na sumusunod sa Kanyang mga gawa. Ang salitang manatili, abide, remain, stay, ay labindalawa ding beses na inulit sa kabuuan ng helio hanggang dulo. Pagpapakita na ang salitang palaging inuulit ay napakahalaga sa Ebanghelyo, napakahalaga sa kasulatan kung may salitang palaging inuulit. Ang manatili kay Jesus ay manatili sa pagsunod sa Kaniya. Ang pagsunod sa kaniya ay nangangahulagang gagawin mo ang lahat ng kaniyang ginawa sa pamamagitan ng kaniyang pagpapakita kung ano ang dapat na hakbangin ng isang alagad na sumusunod sa kaniya. Hindi madali. Ito ay napakahirap gawin. Napakahirap manatili sa Diyos, lalo na't hindi mo kilala ang iyong sinusundan. Kaya katulad din ang mga ilang alagad na sumunod kay Jesus, si San Matias ay nagbigay din ng kaniyang buhay hanggang dulo upang ipakita ang pagsunod sa Diyos at pananatili sa kaniya. Ang Diyos ang pumipili, hindi ang tao sa oras ng Diyos, siya ay pipili ng taong ginugusto niya at taong ginagamit niya upang ipakita ang kaniyang pag-ibig at awa. Lahat tayo pinipili ng Diyos. Tayo lamang ang ayaw pumili sa kaniya. Tayo lamang yung ayaw manatili sa kaniya. Parang ang nangyayari na nanatili lamang tayo kung may kailangan sa Kanya. Lumalapit lamang tayo kung may kahilingan o tayo ay sumasamba lamang sa Kanya kung kinakailangan. Ang salitang pananatili ay pananatili sa buhay ng biyaya o buhay ng pagpapala o kahit na walang pagpapala o biyaya, mananatili tayo sa Kanya hanggang sa kaduluhan upang tayo naman ay matawag niyang kaibigan. Hindi nagbabago ang Diyos, tayo lamang ang nagbabago dahil minsan o kahit sabihin na nating hindi minsan, kadalasan tayo ay emosyonal. Ang pananampalataya natin ay nakabasa, nakabase, nakabatay sa emosyon kung anong ang ating nararamdaman ngayon, doon lamang tayo tumatawag sa Diyos. Pero ang Diyos ay nanatiling pareho, nananatiling tumatanggap, nananatiling naririnig, nananatiling naghihintay sa lahat ng mga anak na gustong yumakap sa kaniya at bumalik sa kaniya. Katulad po ni San Matias, hayaan nating mapanatili tayo ng pag-ibig at awa ng Diyos sa araw-araw ng ating buhay. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, pinili ng Diyos si Matias upang maging isang apostol. Isang saksi sa muling pagkabuhay. Idalangin natin na matupad ang kalooban ng Amas sa mundo sa lahat ng lugar at lahat ng gawain. Palakasin mo kami, O Panginoon. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang Santo Papa at mga obispo nawa'y patnubayan ng Espiritu ng karunungan lalo na sa kanilang paglilingkod. Bilang mga pastol ng simbahan, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga may kapangyarihan, naway maging masigasig sa pagtupad ng kanilang pangakong tutulong sa pagliligtas ng mga kaluluwa. Manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang bukasyon ng pagpapari at pagiging reliyoso sa ating pamayanan at pamilya na way dumami. Manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga lalaki at babaeng nagtalaga ng kanilang sarili sa Diyos, naway magkaroon ng tunay na diwa ni Jesus na makipamuhay sa atin upang maglingkod at hindi ang paglingkuran, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Ang mga yumaong tapat sa Panginoon, naway makita ang pagliligtas ng Diyos, manalangin tayo. Palakasin mo kami, O Panginoon. Diyos naming makapangyarihan, pinili kami ng iyong anak at nagbunga ito sa aming mga buhay. Ipagkalob mo ang mga kahilingang inilalapit namin sa tulong ni San Matias sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Kapuri-puri ka, Diyos, sa manglubika sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang aming mayaalay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka sa mga lumikha sa sanlibutan sa iyong kagandahang loob na rito ang aming maiaalay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong Espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lubika, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanan ngayong kapistahan ni San Matias pakundangan dito, pagtibayan mo kami sa iyong pag-ibig na makapangyarihan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Itinatag niya ang iyong sambayanan at ang mga apostol ay saligat katuwang sa pagpapanatili ng iyong pagmamahal na di magwawakas kahit kailan. Kaming sambayanan mo dito sa daigdig ay katibayan ng pamumuhay sa langit kaming naririto ang tagapagpahiwatig sa pagkakaisa ng tanan sa iyong pag-ibig. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Aba naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alaga at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, itong aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa pagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis sa nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at nang tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kay sana mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas doob. Ama namin, Tumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, man. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapanang ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na way laging sumayin niyong lahat at sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus, ang Diyos na palaging nananatili sa atin. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang, ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. announcement. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen, Jesus Nazareno. Ang mga ito ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Madalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang iyong angkan ay lagi mong pinapagsalo sa banal na pakikinabang. Bilang tugon sa pagdalangin ni San Matias para sa aming kapakanan, marapatin mong mabunot naming kapalaran ang pamumuhay kapiling ang mga banal sa iyong kaliwanagan. Sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, Magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ibuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, pumayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos.